Yan, pwede na siguro to, boy sipat to. Umiiwalay na yung laman, no? Umiiwalay na yung laman sa buto. Yun, Sarap po niya. so yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayo lahat? Siyempre, matagal kaming walang vlog ni Boy Sipat, kaya babawi kami ngayon. Ito si Boy Sipat mga kasolid. Yun, no? Dahil matagal daw kaming walang vlog, nag-request siya ng sinigang na pata. Ito, grabe, ang dami, oh. Pinakulo ko na ng 5 minutes to, tapos tinapon ko yung sabaw. Ngayon, magigisa na ako mga solid. Maglalagay lang tayo ng bawang at sibuyas. Yan, nilalagay ko na yung pata ng baboy. Yun, napakarami, Boy Sipat, oh. Napakarami na naman yung kain mo yan, oh. Opo. Dami, oh. Nabawi tayo ngayon, matagal tayo walang upload. Tapos lalagyan ko ng patis para pampalasa. Hindi tayo gagamit ng asin, patis lang. Mas malilam lang kasi yung patis. Ang bango, oh. Tapos lalagyan natin ng pork cubes. Ang bango po. Ang bango, syempre. Tapos lalagyan na natin ng tubig. Yan. Siguro bibigyan natin to ng 20 minutes. Balikan natin mamaya mga kasolid. Yan, ito na yung itsura ng pinalambo nating pata, Boy Sipat. Malambo na, oh. Yan, nanginginig na, oh. Ang sarap po. Siyempre, lalagyan na natin ng gabi. Yan. Tapos, sariwang sampalok yung nilalagay natin. Hintayin lang natin malambot yung sampalok. Balikan natin mamaya. Yan, check natin yung sampalok, Boy Sipat. Yun, oh. Malambot na siguro to, oh. Ngayon, kukunin lang natin yung sabaw. Yan. Yung kukunin lang natin yung ano niya, yung katas. Naamoy ko na yung sinigang, Boy Sipat, oh. Favorite mo ba yung sinigang, Boy Sipat? Opo mga kasolid. Yan, oh. Tapos, kukuha tayo ng ilang pirasong gabi. Aanuin natin. Dudurugin natin para lumapo yung sabaw. Malapot-lapot na yung sabaw niya, no? Tapos, ilalagay ko na yung okra tsaka siling green. Yan. Na rin yung kangkong. Ang sarap po niyan. Siyempre naman, luto ni Kasolid yan. Tapos papalambutin ko muna ito hanggang sa lumambot yung mga gulay. Papadami na naman po makakain ka. Siyempre naman. Balikan natin mamaya yan, Boy Sipat. Yan, pwede na siguro to, Boy Sipat, oh. Umiiwalay na yung laman, oh. Umiiwalay na yung laman sa buto. Yun. Sarap po niyan. At dahil luto na natin sinigang na pata, anong gagawin, Boy Sipat? Kainan na po. Yun, oh. Grabe. So yun mga solid, ito na ang aking nilutong sinigang na pata na favorite ni Boy Sipat, ang aming pagbabalik. At dahil na-bless ang pagkain of Pam, kain na po tayo mga solid. Kaya magsabaw ka na, Boy Sipat. Tingnan natin yung sabaw. Uy, sarap. Saktong-sakto yung asim niya. Sabaw. Pagpapawisan yan tayo, Boy Sipat. Okay lang yan dahil sinigang naman, no, Boy Sipat.
Bigyan kita. Kasi yung malaman. Ito may laman. Ay, ang init pa. Ito. Pasok. Ito yung sa akin. Tapos mayroong patis na may sili. May langaw. Kain po. Sarap. Okra. Hindi ko po mahawakan. Mainit po. Bago luto kasi. Pasok. Sige ah. Shoutout nga pala kay Tatay Do, Nanay Sila, at ang buong Serrano family, pati si Boss Randy Serrano, shoutout po. Shoutout rin po pala kay Smiley Cyrus. Siyempre na-miss ka ni Smile Cyrus niyan. Yun o. Sarap. Ayun. Sarap yung sinigang, lalo na may ano, patis na may sili. Yun. Oh. Sobra sa lambot. Humihiwalay na yung ano, yung laman niya sa buto. Yan o. Ayan po. Ito yung kangkong. Sarap. Sarap natin dito. Mas laman, no? May sabaw. Nalakaw na tayo, boy sipat. Gusto rin kumain ng sinigang ng langaw, yun o. Init. Tapos, kuha tayo ng okra.
Yep. Sabaw. Sarap. Pag sobrang talaga, di mo kayo maayos lang. Napapasok po. Pasok. Yep. Talagang sinisimumoy mo to, no? Ano, nabusog ka ba? Opo mga kasolid. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masanggainan. Sinigang na pata na favorite ni Boy Sipat. Ano, hanggang dito na lang muna siguro, no? Opo. Hanggang dito na lang muna po ang episode na to. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo lahat.